Hindi lamang ang mga lehitimong namumuhunan ng naaakit na mag-invest sa progresibong ekonomiya ng Central Luzon na kung saan narito ang mga malalaking economic zone sa Pilipinas. Maging ang mga illegal traders, sumisingit na rin ng kanilang operasyon sa paggawa ng peking produkto. Mismong si Regional Director Joseph Catapia ng Bureau of Internal Revenue o BIR R4 ang nagkumpirma sa presensya ng mga namemeke umano ng sigarilyo sa rehiyon. Well, there are group of people, okay, and these are these syndicates, okay, and this is the doing of not only one person, Yeah. okay, and yes, you are correct there. There are already cases that was filed in court. Sinabi ni Catapia na nito lamang June 24, 2021 sa reklamo ng kumpanyang Philip Morris, nagkaroon sila ng mission order para pasukin ang dalawang warehouse sa Pampanga. Unang tinarget ng PNP-CIDG ay ang DOST compound sa barangay Paralayunan sa Mabalacat City at sumunod ang Industrial District sa San Simon o ang Global Asiana Park. Dito hindi lamang kahon-kahon na peking branded na sigarilyo ang nakumpiska, kundi pati na ang mga smuggled raw materials at makinarya sa paggawa ng peking sigarilyo. According to the newspaper, it's 1.3 billion, Yeah. okay, worth of cigarettes and 1 billion worth of equipments, okay, and it is more than that actually, because we also confiscated fake counterfeit stamps, okay, and there are about 2,060,000 fake or counterfeit stamps worth about 50 pesos each. Sa report ng PNP-CIDG, may 5 Pilipinong manggagawa ang naaresto sa magkasunod na operasyong ito. Ayon kay Director Catapia, may isa umanong nakatakas na Chinese national na hinala rin nila peke ang dokumentong ginagamit nito. Wala rin daw silang maipalad na malinaw na business permit sa kanilang operasyon at pangungupahan sa naturang warehouse. Kahit business permit lang sa local, wala. So far, no. There are no documents that were seen in the warehouse. Okay, registration with the BIR, neither registration with the DTI. Sa pinakahuling operasyon ng BIR laban sa traders ng fake cigarette sa Central Luzon noong July 29, 2020 sa Angeles Industrial Park, ni-raid ng NBI at revenue officers ang isang warehouse kung saan kinasuhan ng BIR ang kumpanyang GB Global Express Incorporated. Ayon sa Securities and Exchange Commission, itinuturing na biggest shareholders dito ang kontrobersyal na sina ex-Mighty General Manager Greg Lim at Benson Chua ng GB Global at GB BEM. Sinisikap pa umano ng BIR na humanap ng ebidensya at silipin ang posibleng kaugnayan ng mga ito sa iba pa nilang naging operasyon. I'm not saying that these are certain companies related to Mighty, okay? Because it is premature now to say that, okay? But as we gather and dig up information, okay, all the information that were gathered leading to. Base sa Section 15 ng National Internal Revenue Code, may kapangyarihan ng mga revenue officers na mang-aresto at magkumpiska ng mga kontrabando. Sinabi ni Catapia na bagamat matindi ang legal battle sa teknikalidad ng kanilang operasyon, lalo't kapag inaakyat na ito sa korte, patuloy umano ang kanilang pagtugon sa mga sumbong ng mga lehitimong mamumuhunan ukol sa mga fake trader ng sigarilyo. Paulo G. Santos, CLTV News.